Naputuro ta, usapang pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Yes, mabuhay. Diyos maray na hapon tabi sa Indoga Boss. Today po is Tuesday, 2 to 3. Digdi naman po kita sa Usapang Pamilya. Ako po ang muna ang makakaibahan ng digdi sa programa. Habang pigalat-halat ko lang po si Sir Bert, paabot na po siya. And syempre po, kita digdi sa, sabi ko nga di every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, digdi po kita sa DCGB, always number 1, always at your service, Usapang Pamilya. And syempre po, kairibahan ta sa technical department, dahil iba kundi si Sir Chief Ramir Tanay, and si Sir Jerome Rico Martinez, and syempre kairibahan taman po ang mga OJT from Cat College, niya po si CJ Morante. So mabuhay and welcome again sa satuyang programa. And kumusta po kamuga boss? Ang panahon po medyo mainit. Kaya pag nagluluwas po kita pa siguro po kita kipayog. Grabe po ang tindi ng init. Mamamati ang tapo yan sa satuyang ski na gari malaniton. So day po paglingawan na permi po kita magpasiguro every time that we go out. Bring an umbrella or magkaga po kita pasiguro ki po yan. Sa sunblock, importantihon po yan, protection po yan sa satuyang sa salud. Siyempre para makaibitar kita kung ano manahilang, lalong-lalo na po ining skin cancer kasi grabe po ang tindikang init. So ngunyan po, Tuesday, sabi ta nga ni, habang nagalat-halat po kita kay Sir Bert na paabot na po siya any minute now. Igwa lang po kayang hinapit sa biya na importante po inatid po ang sayang mahal sa buhay, ang love niya na sa airport po. So ngunyan po, kahapon magayon po sa satuyang topic about nga ni po kainiyong sa AI. Ako nga ni po baga sabihin ta na medyo, bako lang medyo talaga ang senior medyo hirap magamit kang sa mga AI, pero kahapon natukarta ini ito dakulaon baga po ining katabangan sa satuyang ka mga kaakian, wag lang yung maabuso na maging rason kung napaparautan sa tuyang mga kaakian. So hindi po kahapon gusto ko lang po iulit na kasuhapon na tukarta na ano ang pwedeng maitabang kay ni sa satuyang mga estudyante, lalong-lalo na po sa mga nag-iiriskwela. Dakulang katabangan po ini kasi ini po ang imbes na ang mga parents, although halimbawa kita, mga pigahapot kan sa tuyang mga aki or even our grandchildren, manunungod po sa mga assignments sinda, ini po sa AI, sinda na po nagpo-provide. Lalo na po pag may mga speeches na magtao ka lang ng topic, madali po sinda mag-provide. So may mga na lang po yan, mga edit na dakulang depende na po ko sa topic. And syempre sa satuyang mga kaakian ko may mga assignments sinda, sabi nga ni kahapon na mention ni Bert na pati nga ni ang math na very difficult sa kuya during my time. Talagang hirap na hirap ako dyan. So dakulang katabangan po ini. Kahapon po so topic taman nungod po sa AI. So yan po ngunya na hapon na naman magayon na naman sa tuyang topic. So gusto po na magpadara ki mensahe mananungod po sa satuyang mga topics na pigtutukar, hindi po sa usapang pamilya kasi po lahat naman na puro it's about family. Kita po na mga gurang, so mga aki and even our grandchildren. Ayan kung ano man ang satuyang sosyedad, ang satuyang community, dahil po yan nagpupun po yan sa family. So kung gusto man po nindo magpadaraki mensahe, manunungod sa satuyang mga pigtutukar na mga topics, pwede po kamo magpadara sa sakuyang messenger, si Cristina Agapita Pacres. Again, it's Cristina Agapita Pacres. And sa sakuya naman na numero, it's 9322-406-439. Again po, it's 9322-406-439. Yan po, tangon yan po, magayon na sa tuyang topic mo yan na hapon. Ang sa tuyang topic mo yan is love languages sa pamilya. Iba-ibang paraan ng pagpapahalaga. Ayan po. So, bago po kita mag-proceed kay niyong ang sa tuyang topic for today, gusto ko lang po mag-shout out sa mga regular ta mga paraan tabay digdi po sa tuyang programang Usapang Pamilya.
Siyempre po kay Sir King Reginaldo dyan sa Banqueruan, always listening to our program. Si Sir Gerald Aranya, si Sir Clint, and sa mga from Bakakay, and sa kuya mana friend, si Mary Chris, and si Miss Teddy Tiansay. And syempre po, sa kuyang family na very supportive, na permi pong nag-aantabay, naghihiling kan sa tuyang programa, si Nadong, niya dyan sa Harong Watching, si Ann and si Mel, sinda po nanonood. And of course, si Angela and si Jem. I think they're also watching our program. Dyan po. And also si Paula na permi mo po nagpapadarakan sa iyang mensahe. Dyan po siya sa Cebu. And si Luan man po na nasa Switzerland with Luke. And syempre, ang sa tuyang mga friends din sa Germany, si Sir Gerd Dismayer and si Miss Malu. And they will be coming over. Mauli po sinadigdi sa Philippines this March, and hopefully ma-meet me and pwede ming maging guest din daw po digdi sa satuyang programang Usapang Pamilya. Hi there sa Germany. Good morning there, and it's good afternoon here in the Philippines. And syempre, ang sa kuya man po ng mga kabats dyan sa Bicol University, Batch 75. And sa mga kabats kong mga pag-Tuesday, mga parasine na senior citizens, ayan, sina sina Mark Jeff, sina Miss Diaz na permi po sindang nag-irilingan sa SM para lang maghiling pag nag-get together sa mga sa mga kaitong panahon na when we were in high school, sige lang po ang kaugmahan. Magayunan po yan kasi syempre we reminisce kaitong mga panahon na nakakapakusog man po yan. And syempre sa kuya man po ng mga taga-Libon na kabats ko dyan sa Libon Private High School, sa elementary, sina Malek Chavez, sina Divine, ayan, sina Din Salgado, ayan, mga kumusta ka mo ngamin dyan sa Libon, salamat sa perming pagirongog, pagkikita niya programang Usapang Pamilya. And also my relatives na permi man po nag-antabay sa AM 729 and sa YouTube channel ng DZGB and sa FB Live ng DZGB. Diyan po sina Denden, sina Inso sa Ginubatan, and sina Nana Basyon sa Manila. And of course sina Veron sa Manila also. Maray na hapon tabi sa Indogabos, and sabi ko nga ni a while ago na pwede po ko magpadara mensahe mananungod po sa satuyang topic this afternoon na very interesting po. Love languages sa pamilya. Ano po ang iba-iba ang paraan ng pagpapahalaga. Ini po inspired by the concept of the 5 love languages by Gary Chapman. Yan. So magayon po ini. Paano tabaga mag-express? Paano ang mga paraan na pagpadaba kan sa satuyang mahal sa buhay. Yan. So ini po ang satuyang topic ngunya na hapon. So ngunyan nga nita satuyang ano bang mga love languages na pwede tang iparamdam, ipahiling sa satuyang mga mga mahal sa buhay. So ano po ini? Igwa po kitang igwa po digdi. Number 1 is words of affirmation. Ayan. So ano po ang mga words of affirmation? Another is acts of service. And igwa pa po yung quality time. So 5 po ini receiving gifts and physical touch. So iyo po ini ang 5 na pigaapod tang love languages. Ayan. Pero po sa indo ba kay igwa kamong iba man ang sa indong pag na pwedeng apodon tang love language na pwede man po nindo ipadara sa samuya. So yan po. Pero po kung minsan ang problema kung minsan kaya ibang language mo. Ibang language ng aki mo, yung ago mo. So, hindi mo, kung minsan dito masyadong na-feel na yun pala ang pagpapahiling sa tuya kang alibawa kang agumta, tita nasabutan ta iba man palan. Pero sa kanila, yun ang message ninda or yun ang language kang pagmamahal or pagpadaba sa satuya. Yan ang ang tinatawag na so mga limang love languages, sabi nga ni words of affirmation. So ano po yung words of affirmation? Yan. Ano po sa sendo po? Ini po igwadigding pwedeng sabihin ta na sunahihiling ta sa tuyang mga aki. Ngayon sa agong pwede tang sabihin, oy, aram mo, I'm so proud of you. O so alimbawa na dakulaon so ginibo saro nagtabang sa imo.
na everyday ngaya sige limpya kang harong oy na gari it's yun actually yun ang saro yan na pigpapahilig na so paglimpya ngaya kang harong service yan, that's another language of love. So halimbawa paano ta ma-affirm ang arog ka iyan na sa pigpapahiling. So paano sasabihin ta, pwede tang sabihin, you know what, I'm so proud of you of what you're doing, lalo na sa satuyang mga apo. So gari kay puhanin ng madangog from us ang yan, words of affirmation para at least ma-feel man lamang ninda. Oo. Kaya kahit mahal mo sila, hindi nila nararamdaman kung hindi ta talaga taramon. Magari kung pigbabali wala tabaga. So gari kung minsan everyday ngayon pigtatawad mo siyang coffee na ay padabaong ko ini magkape lamang so sa kuyang ago mo ni ba coffee mo everyday. So yung parang na-appreciate mo na pigtatawag ka, uy salamat, thank you, salamat, love you, pero may mo akong pigtatawag ng coffee or Milo kung dahil nagiinom ki coffee. Yung mga simple na na araw ka na gigibo sa satuya, it's also very important na taramunta na appreciated. Yun ang pig-apod na affirmation. Thank you, I'm so proud of you. Yan mga pwedeng taramon. Yan. Tapos pwede tang sabihin ta na, uy, gusto ko daw ang pigigimo mo sa kuya. Na halimbawa makarigos, pigtatawan mo ng towel, nahihiling mo na, uy, karigos nila mong natuwalya, maraka inikwaon, itao mo. So, araw kaya na, ang words of affirmation, uy, thank you for doing this to me, na at least maaraman kang nagtatao na appreciated ng pigigibo. Ayan. Importante yun po yan. Para at least maaraman nila na gari na-affirm na love din sila. Ayan. Importante yun po yan para at least maaraman nila. Kung itsyapwera, gari marauto na, dahil mga na-appreciate sa kuyang pigigibo dahil mahal ko siya, ginagawa ko yet parang walang affirmation. So, importante yun po yan na arog ka yan. So, ano pa po? Yung sabihin mo nga, sabi ko nga na yung proud ako sa'yo, salamat sa pigigibo mo, and yung of course, sasabihin mo, you know what, I love you, mag-iingat ka permi, yung mga araw kayo na simple yun, pero kay puhan yan, na para na-affirm na padaba mo ang sarong tao. Importante yun po yan. Oni po para sa kadagdagan na kaaraman, ayon sa psychological studies, positive verbal reinforcement increases self-esteem and emotional security, especially sa mga bata. So, importante yun po yan na ini pong positive verbal reinforcement, nakakadagdag po ini ng self-esteem and emotional security, lalong-lalo na po sa mga kaakian. So, yan po, dapat po maging man lamang kita, so maging expressive. Tapos paramdam ta sa inda. So, importante yun po sabi ta nga ni, words of affirmation. Ayan. Oo. Paano po kung minsan, pag hindi nasasabing appreciation, parang nagkakaigwa ng, ng emotional gap daw. So, parang, kahit maski na ngayon ng pigigibo, parang hindi man lamang appreciated. So, importante po yan na at least maipaaram ta na appreciated ang saindang mga pigigibo. Yan po sabihin mo lang na, you know what, I'm so proud of you. I love you, mahal kita, salamat. Importante yun po yan. Kaya lang kung minsan ang iba kaya gari nasusupog, magtaram. I remember before, gari ako man nga gari I felt so awkward, even to my parents, kang aki pa ako na. So, yun bagang mga kapanahon na gari, day mo pwedeng mataraman, arog ka iyan, nagarip ka perming nasa gilid, gari, so pugunon ka na magtaram na, uy, anong padabaon ta ka? So, kahit mga panahon, gari, arog ka yan. Pero ngunyan, ang youth bagang ngunyan, they're very expressive na sinda. So, at saka yung today, pwede mong padara sa social media, baga sa text messages, na pwedeng, I love you, salamat, well appreciated. Yung mga arog kaya, kahit panahon kaya, wala magkiarog kaya. Kahit kung gusto mo, pwede mong isurat sa papel. Mataram ka, thank you sa papel. Mapuknit ka dyan papel, isurat mo yung I love you. O kung alimbawa man sa, so kahit baga sa may sigarilyo na papel, mga kagayto, I love you. O arog kaya, kahit mga panahon.
Pero kunyan very easy parang wala kitang reason na hindi natin na-appreciate or we cannot articulate ang satuyang feelings kasi madali yun na po kunyan because of the social media. So madali yun nga ni po. Pero iba po yung kahapon when yung sa satuyang pinag-istoryahan kahapon about AI. So iba man po yun, although nakakatabang, pero it's different kung talagang so ika na mismo yung nagma-message kung hali sa puso mo. So ano pa po, igwa kita digdi message actually na mina-receive kita ng message hali ini kay Lisa. Nagdakul ako na bako expressive ang parents ko. Ngayon niya sa mga aki ko, sinisigurado kong pigtataraman ko sinda ng I love you every day. O so magayonon. Sabi ko nga ni kay to, narumdaman ko ang mga parents and even my grandparents kaya so bako masyado nga ni na expressive na sa pagpadaba. Pero ano yan, so they nagtataram. Kaya I grew up also na parang it was really difficult for me na magtaram na I love you even to my children. Sa ako yung mga pero ngunyan nagari it's very easy na nagari mo nang nadadangog sa mga akim mo and your grandchildren, mama I love you, tapos sa mga akim mo sa naharayo, mama nga I miss you, I love you, miss na kita, hugs nga dyan. So ngunyan parang magayon ng feeling ay I love you, tsaka ngunyan very easy na kasi nga yung pwedeng mag video call. So araw kaya nan sa tuyang ang pag-express kan sa tuyang mga namamatian. O igwa pa po digdi yung So ito po Lisa, ang magayon nun sa imong mensahe na pigi-express mo sa namamatian and you appreciate your children. Napigtataraman mo sindang I love you every day. That's very good. Igwa pa po digding message man hali man po ini kay Arman. Siya po ay isa rong OFW. Oo, sa video ko lang kami bumabawi. Lagi kong sinasabi sa asawa ko kung gaano ko siya pinahahalagahan. Very good po. Magayon po araw kayo ini na. So every day na dapat pero may manggiling ko nag-communicate no matter how busy you are. Siyempre pa expected tabaga pag ang OFW ta. Grabe po ang kapungawang kayan. So sungunyan na nyaon madigdi sa nawala tigdi sa Philippines. Importante yun po na kita na data po ipagbaliwala na tataramunta. I'm very busy dakulo na akong pigigibos. Diyan niya ka na mag-apo dakulo nagsasap na ako, nag-aalaga ako kang Pero po yan paano kaya syempre nag-adjust hinda kang time ni daduman. So tawan tapong halaga ta ibahunon po ang ang number 1 na kalaban ni duman is kapungawan. So magayon po yan na sinda nagve-video call. So yan po very good po yan anarog kaya na pigtatawan mo ng halaga yung sa imong padaba sa buhay na everyday nagve-video call. No matter how busy you are, whenever you have the time or the chance na pwede kami mag-urungkan sa imong family, ayan po, pigigibo. Yan po, tandaan ta po, yung mga nawawala tigdi ng yan, kang sa tuyang mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa abroad, data po ipagbaliwala ang araw kayan. Ano po? O ini po number 2, number 3 po na ano po ang acts of service. Tasabi tabaga digdi sa mga ni 5 love languages, so words of affirmation, and another one is the acts of service. So ano po ini mga acts of service na pig-apod ta? Act of service. Ito po yung love language ng mga taong mas naniniwala sa gawa kaysa salita. So, halimbawa, bako sila magtatarday na magparataram na I love you, I'm so proud of you. So, mga acts of service, so, pigigibo na lang po ninda. So, ano po ang halimbawa kaini? Padabo ang tao, ang family mo, aramong oras na ng pangudtuhan. So, ika na mismo nagluluto. Iisip mo, ay oras na ng pagkaon, mga alas 11, kaya po ako na magsapna para sa sakuyang family. Ang apod po kayan, acts of service. And another one yung halimbawa, syempre, nagmamalasakit ka, so sa imong agom, pagal na, dahil nagtrabaho nga, halimbawa nag-tricycle or nag-drive, and so mga aki mo man nagkaralasi, pagal na pag-abot sa harong, pakakaon, so ika naman mahugas kang plato.
Halimbawa, araw kaya na ang pigaapod tang acts of service. You are not so expressive, pero papahiling mo lang sa acts of service. Sabi tangani ka sa bago, ika na nagluluto, pag-aram mong pagalan sa agok mo, sa mga aki mo, hali sa eskwela, ika nawal sa harong, ika na yung magluluto. And then after that, syempre, mapisto ka. Pero so aki man na so tataw mag-appreciate baga, ay tabangan ko yan si mama, ako na ngayon mapisto. And mama, di ka na ngayon maghugas kang plato, ako na. So yan ang nagtaram na ako na mama mahugas kang plato. Yan po ang pigaapod na sugari act of service. Sa padaba mo si mama mo, gari napagalo na si mama mo na nagluto, na wala tigdisaro, naglaba, nagplansya, naglinig. Ako naman ang mahugas ma. Pahingalo ka na pakakaon. Ako naman mahugas. So yan po ang gari pigpapahiling ninda na sa pagpadaba, pagpapahalaga, act of service. Yan po. Tapos yan po, alimbawa, igwang sarong member kang family na may hilang, ano pang pwede tang gibuhon? O pwede ta po nga ilugaw. Maluto kita ng lugaw. Ay si ate may hilang, lutuan ko na lang ng lugaw. Ta si mama man busy nga nagalalawa o ika maluto kang lugaw, tinaw mo sa tugang mo. So yan ang gari act of service, pagpapahalaga. So pagkamuot mo, pigtawan mo sa tugang mo na may hilang, kilugaw. So pwede pong arog ka iyan. Act of service. Minsan po, hindi tanadadangog na I love you, pero mas nararamdaman nila, halimbawa, tinawan mong mainit na sabaw, o ate, ito mainit na sabaw, o pa, ito may mainit na sabaw, nagkakaong ka, tinawan mong sabaw, oy, salamat, thank you. So instead of saying na I love you, yan, pwede naman po, it's another way of saying mong pagpapahalaga. Yan, that's a sign of pagpapahalaga sa family. Ayan. Lalo na pag may trangkaso, subagang mo niyan, baka lang ko daw kiprutas, maski dyan su prutas na aranghita, tamang-tama ini, grabe ngayang sipon, gibuon lamang ning juice, aranghita juice, itimpla mo. So yan po, sarap po yan na pagpapahiling na sa same mong pagpadaba. So kung di mo mataram na I love you sister, I love you kuya, I love you mani, so pwede po an araw kaya na sa tuyang gibuhon. Ayan. Ang acts of service reduce stress hormones in relationships because it communicates partnership. So magayon baga, it communicates partnership. Lalong-lalo na po sa family. Magayon po ang araw kayo ni between sa magturugang na araw kayo ni po ang pigigibo. So magayon sabi ninda, nakaka-reduce daw ng stress hormone. Siyempre, pag-araw kayo niya ang family, so may pagkasararo, may pagkamot, so pag-ayunon, so less ang stress kaysa naman kumadadungog puro ngaya sururiyawan, iriwal, so pag oras niya paghugas kang plato, nagtutururuan, kung sisay, ka na yung maghugas, kasubag ngayon, naghugas na ako. So pigtuturo ninda, so may marawat ng pagmati, marawat ang pagmati, marawat ang pagmati mo, oras mo ngayon maghugas ki plato, ika na. So that should not be the case. Na kung araw kaya na puro na sa naribok, puro na sa naiwal, marauton po yan sa laog kang family na nag-iiriwal. So yun po yan, magayon po sa tuyong topic mo niya na hapon, yan pa, languages of love na sa tuyang pigtutukar, and mabalik po kita after po kan sa mga pagirumdom. Ang oras po, it's 2:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agap panagad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrician ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ng mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paagi ng pagsaksak ng linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Yes, again, mabuhay and Diyos maray na hapon. Welcome back po sa satuyang programang Usapang Pamilya. This is every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3 only here sa DCGB, always number 1, always at your service. And syempre po, ang satuyang keriban dahil iba sa Herbert, napasiri na po digdi sa station. And syempre po, ang keribahan ta sa technical department dahil iba kundi si Sir Chief Ramir Tanay and si Sir Jerome Nico Martinez. And syempre, keribahan taman po ang OJT from Cat College, si J.J. Marante. Again, welcome back sa satuyang programa. Kita po nadadangog sa DCGB AM 7.29 sa YouTube channel and sa FB Live ang satuya pong programa sa DCGB. And syempre, ma-shoutout lang po ako na sa satuyang mga nag-aantabay ko niya na hapon si Yad Rampillo, maray na hapon. Of course, again, si Sir Gerd Dismayer and Miss Malu. The Family is one of nature's masterpieces by George Santayana. Thank you very much, sir. And of course, from Miss Divina Osera, hello po. And shout out man po sa satuyang mga nagtatarabang sa satuyang paglibot-libot. Of course, so siya Picolandia, sina Mr. and Mrs. Lorete, ang Smile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, ang Nelstar and Adam Fitness Gym, Sisi's K. De Villa, the Apple Peach House, and Ben's Bakers Antonias, and also advertising and Elite Printing Press, Bicol Shirts, Rockport Cottage, Resto Bar, and Catering Services. And Diyos maray na hapon po sa Senda. Thank you for yan po ang satuyang mga pag-riba na nagtabang sa pagiging sponsor sa satuyang programa. And yan, maray na hapon sa Saint Dugabos. And sabi ta nga ni, kung igwa po kamong gustong ipaabot ng mga mensahe manunungod sa satuyang programa, pwede po kamo magpadara sa sakuyang FB sa Messenger. It's Cristina Agapita Pacres. Again, it's Cristina Agapita Pacres. And ang sakuyang numero man po, it's 9322406439. And maray na hapon man po sa sakuyang mga ka-BCBP, sa sakuyang mga brothers and sisters kan BCBP community, and sa sakuyang mga Kiwanis Club of Daragang Magayon and the Kiwanis Club of Legazpi. And incidentally, igwa po sindang Watch Your Health every Sunday. Digdi na po ini sa ICR sa Legazpi. Watch Your Health, niyang po sinda dyan from 5 o'clock in the morning. So, yan po, Watch Your Health ng Kiwanis Club of Legazpi.
Ayan, maray na hapon. And syempre, mabuhay. Welcome, Sir Bert. Sabi ko nga ninyo, si Sir Bert. Ayan, maray na Ayan. hapon tabi, Sir Bert. You're supposed to sit here Okay. and I'll sit there. Ayan, bagayong ka po dyan, Miss Pita. Parehas tayo bagay. Bagayong ka po dyan. Good vibes afternoon po sa kabos. Listening sa DCGBA. Yan, Kasi Sir Bert, naghihiling sa magayon tuyang baga. Facebook. Magayon na lang sa tuyang topic, Po. Actually, diba? padigdi po ako, nagdadangog po ako sa imong Miss Pita. Ayan. Magayon na po ang Sa sa tuyang imong topic. pigdi-discuss. Oo. So, different languages of love. Oo, Ano po? yan. Tapos sa kita, Sir Bert, kang acts of service. Ano po ang masunod? Oo. So, iga pong quality time. Oh, Ano quality po? time. Yan, importante yun din baga po yan ta. Pag sinabi da po itong nagtatao ka ng quality time sa imong mahal sa buhay po, garipig tatao mo na po ang sa diri mo sa iya. Taang time baga po, day man iyan, day naman iyan mababawi. So oras na sa imo pong pig-spend sa imong mahal sa buhay, pigtatao mo na sa iya. Kaya ang sa pagpapamati kan sa imong pagkamuot sa imong kapamilya, iyo po ang pagtaon in quality time. Yan, ang gano'n niya, Bert, Sir Bert, yung quality time. Kami man pag like sabi ko nga ni kang Sunday, nagkigo kaming quality time after namin magdangog kang sa Albay Cathedral. So nagdumang kami sa nagpa SM kami, the whole family nagpurpasyar. So yan, istoryahan. So magayon na nanarog yan na parang nagkigo ni quality time. Yan. Ito bagang yan baga Miss Pita, sabi mo nga ni baga, dako lang bagay na igwan na po niyang ki mga text, pwede mag-text, pwede mag-messenger o Facebook. Continuous ang communication kan pamilya. Ano po? Taka ito baga, gari awkward ka na magtaram na nasupog ka magtaram. So ganyan, dahil naman na reason na pwede ka magtaram na I love you sa cellphone, di ba? Ayan. So magsabi ka, kung medyo supog-supog ka pa, i-type mo na dyan, I love you, tapos pumiyong ka na. Pumiyong ka na po. Kasi kung mga Bert, sa papel, masurat ka. Kaya ito kung di ka makasurat, telegrama. Oo. So sabi mo bagang sa sigarilyo, sa silver. Ayun gani. Ayun Matarap po. ka yan. I never said I love you. Parang araw ka yan. Pigsusurat mo na lang, di ba? So ang mga listeners na po, Miss Pita, paano kaya ninda pigi-express ang sa indang pagkamuot po Ayan. sa indang mga mahal sa buhay po, Ayan. So, maili po kita kami mga messages ayun, kita digdi. so nagdadangog po dyan kung paano nindo pataramon sa magurang nindo na padaba nindo sindap. Ayan. Ito nga rin sabi mo, Miss Pita, nag-volunteer na para mag-ugas, o act of service baga ito. Yan, oo. Ayan. Dakul pong paagi ang pagpapahiling, pagpapamati. Tako nasusubog ka magtaram ka I love you, di iagi mo po sa pagtauning quality time. Yan. Pagtaning sana. So, ito baga, magayon mabaga itong pagmati, Miss Pita, sa arong na nyaraong kamo, na maski day mo kamo nag-uror, nailing mo lamang sinda ngayon, nagturukaw kamo. Magayon mabaga ito sa pagmati, Anyaraon. So, nyaraon lang. So, maski day man nga ni, gabos man busy ngayon sa at least sa presence niyaon po. Magayon baga Bert, Sir Bert, pag araw kaya ng mga anong times na nagkakatiripo ng family, pag December, di ba? December. Holy Week. Oo. Usually yun ang mga times na talagang gari obligado ka mauli ako Christmas kailangan niya ako duman, tsaka yung pag long vacation baga araw kaya na pag Holy Week mauli nga kami dumanta maprosesyon, mga 7 palabras, so araw kaya ng mga panahon na talagang nagkakatiripo ng family. So bonding and quality time together. So ining March na ini Miss Pita, ma-Holy Week baga summer vacation din, so dakul pong oras para na makaiba tapuan sa tuyang mga kapamilya. Ayan po. Sabi nga sa mga satuyang mga paradangog dyan, paano nindo i-express ang sa indong pagpadaba, sa indong magurang o aki, paano po? Pwede nindo, pagari yung narumduman mo kang February, love notes. Love notes, Oo. Di natataram sa ampangan, pinaagita po sa Yan. greetings. Sir King Reginaldo, so special gift tabaga. Yaon na, di ba? Yaon po dyan. So, Sir King, pwede mo po i-claim itong magayunan pong regalo kang usapang pamilya sa imo. Yaon lang po kay Miss Mariel. And message mo po kami para masabihan mi siya. During office hours, pwede mo po i-claim. So ito nga ni Miss Pit, ang quality time baga, bako lang dahil sa magkairiba lang sa arong, kundi warang cellphone mo na, dapat may eye contact. Yan. Dapat nagdadangog din.
Ayan. Dapat nagdadangog din sa pig-istoryahan. Ano po? Maroto ano yan, Sir Bert, pag nag-istoryahan nga, dapat baga may eye contact. May contact, oo. So maroto yun na nag-istoryahan, pero nakafocus nga sa cellphone. Tapos nagtanong ba, may ka-chat ka pala, ano. But na-try mo na, Miss Pita, day mo ba nga ang attention na nagte-text ka, tapos nagdadangog? Divided. Oo, diba? Minsan. Dipisilo. Sa labag ang iso, pag hindi mo kang pigtatarab. Diyos ko. May study baga, Miss Pita, na 20 minutes of uninterrupted conversation daily strengthen family bonds. Ayan, oo. At least 20 minutes a day? 20 minutes a day daw. Gayon dun baga narog ka yan. Ayan, so mabasa po kitang messages, Miss Pita. Si Mira, sabi niya, every Sunday, family lunch, bawal cellphone, doon kami nagkakwentuhan. Siguro not every Sunday, but every time na niya ang kamo together sa dining table, pwede na itong oras na ito para sa bonding time. Ano po? Usually pag arrogant, pag dinner time, taday na ngayon, naguli na sa mga nagtatrabaho, so nagklase. Pag ang sarong member of the family nasa kwarto, pag gariyaw mo maglaso, apuda. Sabi ko, apuda, sarabay digdi magkarao, tanyaw digdi gabos, apuda na yan, pukaw na, tabagkao na. Usually kasi po pag breakfast, busy. Oo, lalo na kung mga nagtatrabaho na dahil man magkapurugulan na nag-iridali, ano po. Malilate na ngayon, may flag racing, may bandy club. May ma-school, may matrabaho. Igudigdi tabi, kay Jenny ini, hindi siyut ang asawa ko, pero araw-araw ngayon, pigatod ako sa trabaho, duman ko inaramdaman na love niya ako. Wow. Ay, may aram ako kaandig di. Yeah, so, mga daraga garo. Ay, wow. Ang sweet naman. Ang sweet naman. Oo. Sana hanggang magkaaguman, may mga aki hanggang pagurang na pigahatod pa. Pigahatod pa, oo. Pakulang nga, so sa courtship lang, pag Relax na pa sa mga piga, suunod baga, nagsusunod ka sa motor, Miss Pita. Oo. May kamidbid kasi ako, itong takuton siya magsuunod sa motor na babae. Hanggang napirit siya, kakikidit niya, natumbalukot siya. Takutunan man relax ako. Lang. Kay to, pag ang motor, so naka-side view side ako view. Kay to, pigahatod niya ako sa office, naka-skirt ka, naka-stockings. Di nakatukaw, arrogant ka, siring-siring ang kamot. Pero pag nakapantalon, pwede man yung nakakupo. Nakakupo, Pero takutunan ako, garin niya ako ang lawas ko, nag-opposite. Pag sugari baga ngayon mapa-right, so lawas ko, nagpapaduman sa left. At ngayon, relax ka sana. Dito no siya, go. Tiwala lang. Relax ka ngayon dyan. Kreditong ka na ngayon. Namamatian ko ngayon, kakiditang kang lawas mo. Isus Mario. Ay po, namamatian po yung kan driver. Krediton. Ayan. Si Miss Pita, ikaw manigli si Sir Tony. Sabi niya, nakalimutan kong makinig sa anak ko dahil busy sa negosyo. Ngayon, bumabawi ako. Okay. So, arog bagakaan, Miss Pita, dahil naman maiwasan na kumisan talaga may pigigibo kita. Ito nga rin sabi mo nga, baga kasaba ko na, alat ko na, naglalabang anak ko o nagluluto ako. So, after ka yan, pwede naman. Set naman ka mo kay another time. Yan, pwede, mga arog ka yan. So, iyan ang kaipuan niya na dakula, Miss Pita. Sabi mo baga po na nagpupuon ang kabos sa pamilya. Di mo yan baga po aramta naman ang nangyayari sa Iran, sa nag-iriwal, Siguro po, magayon itong sa pamilya pa sana, natuturoan ta na ang importansya kan pagkamuot. Oo, kasi dyan nagpupuon talaga, di ba? Sa magurang, paano mo sa pigpadakula, so sa imong mga aki. Tapos syempre, nadadara yan yan, spread kindness and love, permi, at all times. Totoo yan. O, di na po kita, Miss Pita, sa last na po, So, receiving gifts. Receiving gifts na po. Ikaw po, receiving gifts ka din. Magayon din baga po ito. So, kanta nga ibong Give Love on Christmas Day. Sabi baga naman, maski nga ay gwapa pala, may physical touch pa pala. Physical touch. So, receiving gifts baga sa kantang, even nga those who have everything would be so happy. Kung narumduman man sinda. Ayan, oo. So, magayon baga pagmati, pag narumduman ka, salamat, thank you. May dara kang obib champurado, thank you. Oo, salamato. So, bakuan po yan sa pagiging materialistic. Ang regalo po, sabi nga ni Miss Pita, simbolo ng pag-alala. Yan. Simbolo yan ng, so narurumduman. Kaya lang baga kung minsan, nasupog man ako, natinauan mo pa man ako. Pero yung sunag taon na,
So, iba yung feeling niya. Gusto kang bigyan. So, dapat i-appreciate mo. Pero ikaw mga tao, Bert, sabi ko kanina, gari na susupog. Uy, makasupugun man na tinawad mo. One time, hospital ako sa Manila. Pag uli, mukha ako kasi mahiling parabakal kay mga pasalubong. Di nag-abot ako sa arong. So, ako nag-anap. Sabi ko, wala man akong dala. Si daddy nga weird. Walang pasalubong. Sa mo, iba man. Walang mapag-abot kang sa ano, oy, sa sabi mo madara ka ngayon, ano yan, so donut. Maski na yung managtaram. Mata dipis sila magpasalubong yan, Miss Pita, kay donut, agabos na igwadigdi. Ano? Sabi mo, madara kang donut. So, kaya itong panahon na, sabi mo, madara kang donut, wala pa digdi. Maski na yung managtaram. Gabos na pati niya ako kasi dati baga po yan ang mga donuts, yan po yan ang mga pasalubong. Paano kaya? Iguana digdi. Pero it's still different. Na kung ikaw mismo na nagdarahali sa Manila, so niya kumbaga sa terminal, sa ano yan, sa airport, na gari di pisilong maghanap, ito na lang. So pagkabot sa harong, sino man binakal dyan sa Legazpi? Kaya ito baga lata, Miss Bitang biskwit. Ay, so sa train, sa pigtutukawan. Sa mga, ano yan, sa yung pala na itong purpose ka ito, Miss Pita, tukawan. Pigtutukawan. So, mapagalon man, kung mabuksan, makawagas. Ayan. So, ang psychology insight ka ito, Miss Pitang, receiving gifts, sabi, symbolic gifts activate emotional memory. Emotional. Kaya, tumatatak ang maliit na bagay. Ay, narumduman ko kang aki pa ako, pigtatawan ako kiarog ka ini. Ramdum ko man yan, Bert, kang aki pa ako, kung sisiman ka ito ka na, pag December, may nagregalo sa ko. Ayan. Rumdum baga iyan. Nagatatak sa utak. Naramdaman ko pa ito si Miss Nicole. Si Miss Nicole, nakaibata, nagpabagyo yan. Nagdara siya keychain. Yaon sa kuya, keychain pong strawberry. Nagtatatak sa utak. Nagtatak sa utak po. Okay, thank you, Miss Nicole. Shout out. Salamat. Igwadig din message, sabi, Sir Bert, halini kay Ana. Tinabay ko pa rin ang unang sulat ng asawa ko. Di ba po? Mga arugayan na Miss Pita. Ano ini gift yan? Bako man ano? Ano po siya? Oo. So words of affirmation. Sinurat niya garo. Ano po? Sabi man ni Sir Mark, mahilig ako magbigay ng maliit na notes. Sa baon ng anak ko. Ayan. You take care. Mag-ingat. You pray always. O yan, bago kita mag-ano kasi we have just 3 minutes na lang. 3 minutes na lang, Miss Pita. Oo, yung ating last is the physical touch. Ayan. Dako lang bagay man po ini. Oo. Sa pamilya daan, napakahalaga, napaka-importante ang ano yan. So, kupo, yakap, and tapik sa balita or hawak kamay. Ayan. Sabi po, research shows baga po na physical touch releases oxytocin. The bonding hormone. Yan. Sa mga aki, importante yun. Nanarog ka ini, Bert. Yung kukupo mo sinala. Pag I love you, I miss you, you take care. So, importante yun yan. Ito nga ni Miss Pitang, pwede mo man ang aki baga pagbahali sa harong tama eskwela. Pagkrusan mo sa angog, touch din baga po iyan. God bless. God bless you. Ayan. May message po si Rose, nakahabol. Ayan, Nagdakula akong daig kukugos. Kaya ngunyan, lagi permi ko pigkukugos ang sakuyang aki. Yeah. Tama po. Ito baga misbitang kita baga mga parents na kita ngunyan, kaya ito may mga pig-agihan man kita kang kita mga aki. So mga gari kaipuantang i-improve, kaipuantang mag-adjust kita na dahil ginibo sa tuya. Pwede tamang gibuon ngunyan na parents na po kita Oo, may basang lang ako message. Sali ini kay kay Miss Marlene Imperial. Good afternoon, sir. Hi, Miss Marlene. Yan. Hello po. And igwa pa hali kay Doms Benitez. Hi, Good Sir afternoon, Doms. Sir Bert and Ma'am Fita, watching from Ligao City. Maray na hapon po. Good afternoon po. Thanks for watching po. Oo, but we only have 2 minutes siguro. So, ano pa yung ano natin? May kahapotan diglita, Bert. Paano paano natin malalaman ng love language ng pamilya natin? Oo. Pwede tang obserbahan kung kung anong madalas na pigrereklamo and tingnan kung paano sila magpakita ng love. So we have to observe. Kamo man po sa pamilya nindo, obserbahan ko nindo kung kung mahiling ng mga big mention tang 5 languages ng pagmamahal or pagpapahalaga. Kaya mataw kitang challenge, Miss Pita, sa mga listeners ta. So sa laog kisarong simana, subukan nindong magsalita ng love language ng bawat
members ng family. Yan, yung I'm proud of you. Magpili na mahal kamo kita. duman sa mga different love Love languages. languages, Ayan. ayan. So salamat po sa mga nagsabay po sa muya ngayon na hapon, digdi po sa Usapang Pamilya. Sa mga naghiling po sa Facebook page kang DCGB News Online, sa DCGB YouTube channel, asin sa live app kan DCGB. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita, kay bataman po sa Technical Department, Sir Chief Ramir Tanay. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, asin si CJ Marante, ang sa tuya pong OJT from Cat College. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa. Abangan ta po ang masunod na programa, Pink You and My Baby with VP Henry Baceda. salamat po. Mabalos, mabuhay. God bless everyone. God bless. Sa indong natango ang programang